Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel, Pamilyang Pinoy Recipe at iba pa. Today, subukan natin gumawa ng Vietnamese food na tinatawag din nilang Banh Da Lon. Sana po tama po yung pagkaka-pronounce ko. Dito sa atin, tinatawag din siyang Vietnamese Kutsinta. Sa iba, tinatawag din siyang Vietnamese Pandan rice and Mung Bean cake. So, madali siyang gawin. Talagang masarap din siya nung natikman ko. Kaya gusto kong i-share itong recipe ko, itong version ko ng Banh Da Lon. So, pwede rin natin siyang gawing negosyo guys ha. Kaya wag na po nating patagalin pa. Tara po at simulan na po natin gumawa ng Banh Da Lon. Guys, ang first step natin, i-prepare muna natin itong mung beans. Bale, na-order ko po ito online. Meron po ito sa Lazada at sa Shopee, kaya hindi po kayo mahihirapan na humanap nito. Sa recipe natin ay gagamit po ako dito ng 1 cup ng mung beans para po siyang munggo dito sa atin. Itong mung beans natin, kailangan natin siyang ibabad ng 1 hanggang 2 oras sa hot water. Pero dito po, ibinabad ko lamang po siya ng 1 1/2 oras. Make sure lang po na lulubog po lahat ng mung beans natin para mas mabilis po siyang lumambot at hindi po tayo matagalan sa pagluluto nito mamaya. Guys, after 1 hour, ito na po yung mung beans natin. Medyo tumaba na po siya at kailangan po natin itong hugasan. After po natin mahugasan yung mung beans, maglalagay po tayo sa pan ng 2 cups ng water at hihintayin po natin itong ma-dissolve. Kasi po kailangan po nating matuyo yung tubig dun sa mung beans natin. So guys, kapag nagluluto kayo ng mung beans, kailangan po ay i-check nyo rin po siya palagi para hindi po masunog yung mung beans natin. From time to time, kailangan pong hahaluin po natin para masigurado lang po na hindi masusunog ito. Kung mapapansin nyo, unti-unti nang nawawala yung tubig niya at nadidissolve na nga po ito. So, kapag nawala na po yung tubig ng mung beans natin, ibig sabihin po, luto na po ito at iseset aside na po natin ito para lumabig naman po siya. So guys, habang naghihintay tayo na lumamig yung mung beans natin, gawin naman po muna natin yung kutsinta natin. So sa isang bowl, ilagay po natin lahat ng dry ingredients. So guys, after natin mailagay lahat ng dry ingredients, haluin lamang po natin ito at siguraduhin natin na na-mix natin lahat ng dry ingredients at after nun, ilalagay na po naman natin ang mga wet ingredients natin. Guys, haluin lamang po ulit natin ito hanggang sa matunaw po lahat ng dry ingredients natin. Kapag nasigurado na po natin na natunaw na yung mga dry ingredients natin, kailangan po natin itong salain para yung ibang hindi po natunaw, yung mga natirang buo-buo ay hindi po natin maisama sa mixture natin para pino pa rin po yung kutsinta natin. Guys, yung mixture natin, magse-separate po ako ng 2 1/4 cup ng mixture nga po natin kasi ito po yung lalagyan natin ng mung beans na niluto natin kanina. Dito naman sa natira nating mixture, maglalagay po ako ng green food coloring at pandan flavor. kasi ito na po yung magsisilbing kulay at flavor nung kutsinta natin. Guys, make sure na nahalo po natin maigi para pantay po yung kulay nung kutsinta natin. Set aside natin ito at balikan na po natin ulit yung mung beans na niluto natin kanina. Gagamit po ako dito ng food processor para masiguro po na durog po yung mung beans natin. Guys, kung wala po kayong food processor, pwede pa rin po kayong makagawa ha. Bali yung ibinukod po natin na 2 1/4 cup ng mixture natin kanina, gagamitin ko po yung half nito. Tapos po ay i-grind nga po natin ito gamit yung food processor. Kung wala po kayong food processor, yung paglalaga ng mung beans natin kanina, dagdagan nyo lamang po yung tubig nun para masigurado po na malambot yung mung beans natin at madali nyo siyang madudurog kahit wala po kayong gamit ng food processor. Sa paggamit po pala ng food processor, 1 minute po natin siyang dudurugin. Guys, ito na po yung mung beans mixture natin. Set aside ko muna ito at lulutuin na po natin yung kutsinta natin. Guys, bago natin lagyan ng mixture, kailangan po pahidan po natin ng mantika yung mga molder natin. Gumamit po pala ako dito ng large molder. So guys, kahit ano naman pong cooking oil ay pwede nyong gamitin. Bawat molder po, maglalagay po ako ng 1 tablespoon ng mixture natin. Guys, kailangan bago nyo po pala ilagay yung mixture natin ay nahalo nyo po dapat itong maigi bago nyo po isalin sa ating mga molder. So after natin mailagay yung mixture sa molder, ilagay na po natin ito sa steam basket at lulutuin na po natin ito. Kailangan po kumukulo na po yung tubig nung steamer natin at kailangan po may tela yung takip natin para po hindi matuluan ng tubig yung mixture natin. Lulutuin po natin ito ng 7 minutes. After 7 minutes, eto na po yung kutsinta natin. Ilalagay naman po natin yung second layer natin ng mung beans. Kailangan po haluin po ulit natin ito bago natin ilagay. Maglalagay po ako ng 1 tablespoon or pwede rin po ng 1 tablespoon. Tapos dagdagan nyo po ng kaunti. So wala pong problema kung gaano kakapal yung mung beans na gusto nyong ilagay para sa second layer natin. Lulutuin din natin ito ng 7 minutes. After 7 minutes, lalagay na po natin yung third layer natin, yung green mixture ulit natin. Guys, hahaluin po ulit natin ito bago natin ilagay. Maglalagay po ulit ako ng 1 tablespoon kada molder. Lulutuin po ulit natin ito ng 7 minutes. After 7 minutes, i-check po natin ito gamit yung toothpick. Kapag yung toothpick po ay basa pa, ibig sabihin po, i-adjust nyo pa po yung cooking time natin. Pero once tuyo na po yung dulo ng toothpick natin, luto na po ang ating Banh Da Lon. So guys, eto na po yung naluto natin na Vietnamese Kutsinta. Kapag tatanggalin nyo po siya sa mga molder, gumamit lamang po kayo ng toothpick and then madali nyo na po siyang matatanggal. Guys, subukan nyo po itong Vietnamese Kutsinta or Banh Da Lon. Maiibigan nyo po ito. Yung mung beans, ang sarap po niya. Lalo na po dun sa pandan flavor. Talagang nagko-complement silang dalawa. Lalo na kapag kinagat nyo na po siya. Chewy siya. Masarap po siya guys. Subukan nyo. Pwede rin nyo po itong negosyoin guys ha. Guys, kung meron pa po kayong mga suggestions, mag-comment down below lamang po kayo para try nating gawin. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na rin po sanang kalilimutang pindutin yung bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat. God bless and bye!